Para mapagana lang siya, gagamitan ko muna ng pinagbabawal na technique. Mayabang na naman. Meron silang pinadala sa akin, guys. Yung ganitong klase ng power inverter, guys. Oh. Yung board lang siya. Tapos ikaw na yung bahala mag-DIY ng kanyang transformer. Pure sine wave siya from Sunyima. Ito nga pala, guys, ay pinadala ni Sir Jun Balong Angay. Bale, ito, guys, ay pinadala niya through LBC. At alam nyo, guys, itong pinakamaganda dito. Hindi nagruruta ang LBC dito. Amen. From Baler to Lasag ay mumotorin mo ng almost 163-64 kilometer. One way pa lang yun. Doblehin mo yun para balikan. Much later. Medyo manipis na kasi guys itong gulong. Palitin na talaga. Mga isang biyahe na lang to, hindi na siya pwedeng iulit. Talagang papalitan na. Tingnan natin kung ayos. Much later. Malaking aberya to. Buti dito pa sa ano eh, patad eh. Pag sa bundok yan, mas malala. Location namin, dinadyawan. Diba? Inverter na to, guys, ay para lang sa mga matitibay ang loob at tunay na maton, mahilig mag-DIY mga kalikot. Yan ang spec niya, guys, ay Sunyima. Ang kanyang input ay 24 volt to 72 volt DC. Tapos ang kanyang output ay AC 110 volt to 220 volt, 3000 watts to 9000 watts. Malakas, pure sine wave siya, inverter board. Ayan, para sa mga matitibay ang loob, buo ang loob, maraming pera, may pambilim, mahilig mag-DIY. Ito, guys, ang para sa inyo, isang pure sine wave transformer type na power inverter. Yung board nga lang niya, bahala na kayo sa transformer niya. Check up ko na sila, guys, at ang zero nitong isa, ito mas maliit, ay yung kanyang power MOSFET. Ang MOSFET nga pala nito, guys, ay HY5012. Itong power inverter na to, guys, ay hindi siya center top yung transformer niya. Single lang. Kaya hindi kayo mahihirapan na mag-adapt ng transformer. Hindi kayo mahihirapan na maghanap. Ang gagamitin nating transformer dito, guys, kasi hindi pinasama yung transformer niya mabigat. Siya pang babayaran kasi ang mahal ang padala. Na hindi naman nila hinahatid. Ano ba yan? LBC. Hey! Ito, guys, ay charger ng 12 volt battery. Ang kanyang output ay 12012, tapos yung kanyang input ay 220. Bali yun ang magiging output, ito magiging input. Single lang gagamitin natin kasi ito, guys, ay single lang yung kanyang output. Ito daw ang pinalitan ni sir kasi ayaw daw umandar, malamang siguro umiinit itong MOSFET na to. Pero ngayon subukan lang muna natin.
Madali lang tong i-wiring guys kasi nandito na lahat yung mga ano niya, lalagyan. Ayan guys, so. Ano ba yan? Brown out na naman. Much later. The power is back from Mensela. Ayan. Itong day lang guys, kaya meron kaming backup dito. At buti may pinadala si Banggood na Pure Sine Wave, yun yung ginagamit ko tuwing brown out. Tapos, itong output niya guys ay ilalagay natin dito kasi nga PWM siya, kailangan niyang ma-sense yung kanyang output para ma-regulate niya kung tataas or bababa yung kanyang output. Okay, lagay natin dito. Okay, connected dyan dito sa capacitor na to. Optional tong isa, pwedeng ihinang pero parehas din lang sila. Ito guys ay para sa kanyang monitor or ilaw-ilaw, LED, tapos switch para sa kanyang fan. Ito naman para sa battery, negative at positive. Okay, power on natin. Umiilaw or nagbiblink siya. You know. Tingnan natin yung kanyang output kung meron. Wala pa kasi nga hindi pa siya naka-switch. Wala rin. Okay. Ito ang nakita kong sira, guys. Itong center diode na to, 15 volt yung kanyang value. Ayan. Shorted siya. Baliktad. Ayan. Para sa supply sa kanyang PWM dito, shorted siya, kaya ayaw umandar. Tapos, nung pinalitan ko tong MOSFET na to, ganun pa rin siya. Kasi nga, nasira na rin tong IC na to. Yung IC na yan guys, ang ayaw na mag-regulate. Kasi itong board na to guys ay adaptable siya to 24 volt to 72 volt. Kailangan niya ng automatic na regulator para sa kanyang PWM. Ngayon guys, dahil sa testing pa lang naman siya, try and error, wala pa akong ipapalit na pyesa. Para mapagana lang siya, gagamitan ko muna ng pinagbabawal na technique. Nga, ikaw alam kung magaling ang tiyamba mo, malakas mo. Guys, huwag nyo gagayahin to kung just in case na ang gagamitin nyo ay 24 volt pataas. Tapos, i-short pa natin dito sa kanyang relay. Ayan. Huwag nyo gagayahin guys, lalo kung yung blower niya ay 12 volt. Masusunog siya, kailangan active yung kanyang auto volt na supply. Okay, ngayon ay subukan natin ulit. Ayun, umandar na siya. Ayan, 203. Yun. Ayan guys, oh. 60 Hz pure sine wave. Ang ganda ng wavelength niya. Pure sine wave siya. Okay. Okay na okay. Tapos yung kanyang output. 203. Patayin natin. Tapos ulitin nating pandarin. Ayan. Unti-unting tataas. Patayin natin ulit. Tingnan natin sa kanyang 300 volts. Bukan natin. Yun, no? Smooth. Unti-unti. Sa design nila, guys, na dalawa, dito sa mas maliit, mas prone siya ng problema dito sa kanyang module. Ito sa PWM niya. Kasi, dito sa kanyang MOSFET, pag nagkaroon ng shorted dito at pinasok yung kanyang gate, diretso sa kanyang module. Kung sa bagay, maraming nabibili sa online.
Pero dito sa mas malaki, syempre mas mahal siya. Mas marami na siyang safety feature. Kung just in case na ganito yung gagamitin yung inverter or gagawin yung inverter, kahit pa paano, may gamit ka na, at least natuto ka pa. Yun ang maganda. Kilatis mo na yung inverter mo.